Hello everyone! Welcome to my channel or welcome back to my channel. Ngayon ay isi-share ko sa inyo yung mga nakuha ko dito sa garden na mga herbs. Ito po sila. Dito ko lang po sila yung patuyuin sa loob ng bahay kasi ayaw ko yung sobrang brown na brown, yung sunog na sunog ba. Kaya dahan-dahan lang yung ating pag-dry ng ating mga herbs. Ito naman yung pinapatuyo ko na oregano. Malapit na rin siyang matuyo. Mapapansin naman pagkatuyo na, ito pwede na ko na rin ito at tanggalin yung mga tinatanggal ko lang itong mga dahon-dahon niya, tapos pwedeng hiwain or pwedeng ganyan lang din naman pagka malalaki, hinihiwa ko siya, pero pagka pwede siyang durugin or tagtarin ba. Tapos ito po yung yung peppermints. Yung peppermints na ito ay papatuyuin ko din. At pag natuyo na, pwede nating gawing tea or pwede din namang mga panglahok sa mga gulay or sa karne. Depende kung anong gusto ninyo. Ito naman dito sa kabila ay ito, yung dahon ng sibuyas. Pinagtatanggal ko yung dahon ng sibuyas, pero hindi naman yung pagtanggal ko na pinuputol ko, kundi yung mga mahaba lang yung pinutol ko, tapos sinugasan ko muna bago siya slice ng ganito. Tapos nung isang araw ko pa ito, ay kahapon lang ito ko yung inani, tapos sinugasan ko at tinagtad or ginayat. Ang dami nito, dalawang ito ginanon ko, pero ngayon pinagsama ko na, kaya tingnan madami. Yan. Yung yung sibuyas doon sa sa garden ay inano ko lang. Doon lang kasi hindi pa naman sila ready anihin. So dito naman sa kabila yung citronelle melisse or bang tawag sa English nito? Lemon balm. Yan, maganda din ito ilagay sa mga gulay or sa karne. Ang ginagawa ko dito ay papatuyuin ko at gagawin ko siyang tea. Ayan po mga sangkay. Tapos dito naman sa kabila ay ngayon ko din ito inani at hinugasan ko na rin at lalagyan ko pa ito ng dito sa para alam ko kung anong laman. At ito ay ilalagay ko sa freezer. Ito naman po ay chives or snitlaw ang tawag nito dito. Tapos ito naman sa isa, ito yung spring onions. Ito naman ay parsley or petersilia. Tapos ito naman ay cut celery or snit celery ang tawag yan dito. Ito naman yung pinaano ko dati. Ay, Volky, yung pusa ko. Hihingi ng pagkain. Ito naman yung thyme or timyan, yung inano ko nung isang linggo. Yung pinatuyo ko ito, ayan, marami siya. Ayan. Tapos dito naman nakahang pa yung ito na ay oregano. Tuyo na rin ito or siguro maghintay pa ako ng mga ilang araw, tapos period ko na din ito tanggalin yung yung mga dahon, tapos hiwain or tadtarin para maliliit. Yeah, Volky. So yan po mga sangkay ang aking vlog for today. Sana nagustuhan ninyo. At di ba maganda yung mga ganitong pag-preserve ng ating mga herbs kasi pwede natin ng kahit winter pagka hindi na sila mamunga or magkaroon ng dahon, or pagka hinarvest na natin yung ating mga kagaya nito, yung ating sibuyas, ay meron na tayong panglahok sa ating mga salad or sa mga niluluto natin. So yan po mga sangkay, sana nagustuhan nyo ang aking vlog na ito. Napuno na yung aking kusina. Pero okay lang kasi may space pa naman ako.
Sana nagustuhan yung aking vlog na ito. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Thank you for watching. It's me, Pearl. Bye-bye.